So, ayan, pag-uusapan na natin ang electronic class records dahil malapit nang matapos ang quarter 1 by November 28. Tapos na ang quarter 1 ng school year 2020-2021. At bago tayo magsimula, welcome back to Surfiel TV. Huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube at i-click ang bell button para sa mga notifications. So, yan. Nandito na naman tayo sa electronic class records at ang magiging focus ng topic natin ngayon ay sa grade 3. So, ayan, nasa grade 3 tayo. I-fill up muna natin ang ating header board, ang ating region, ang ating division, district, school name, kung tayo ay nasa central school, ang school ID. Sisimula sa example lang yan. School year natin ngayon. Ayan. Then first quarter. Sabi ko na nga sa iba kong mga video na itong first quarter ay changeable. Itatype lang natin second, third, fourth quarter, whichever is applicable. Then, grade natin sa grade 3. Teacher, kung sino yung teacher natin. Then, ito, mga names na. Nire-recommend ko na bago tayo mag-fill up ng mga names, mas maganda kung ito ay mayroong naka-download na SF1. So, mag-insert lang tayo ng blank tab by clicking sa plus sign. Itong i-click ko ngayon. Makikita natin gray screen. I-click lang natin ang view. Then, click normal para bumalik yung mga grid lines. Then, mas maganda dito, naka-download yung SF1 natin. Meron ako na-prepare na SF1. Ito. Ika-copy lang natin. Punta doon sa ginawa nating tab. Ganyan. Copy. Punta tayo doon sa ECR. Dito sa tab na ito, ipipaste natin ang purpose natin para kung sino yung officially enrolled doon sa LIS, yun talaga ang ating mga pangalan na nasa input data natin sa ating electronic class record para maiwasan natin ang manual encoding ng mga pangalan na kung minsan ay nagdudulot ng mga mali-maling mga spelling, mali-maling mga data na isusupply natin sa ating records. So, itong downloaded isip po na ito sa bagong tab natin, rename lang natin by right-clicking. Lalabas na yung dialog box, rename. So, grade 3, rename natin ang grade 3 is F1. So, meron na tayong official record. So, i-transfer lang natin ang tab na ito dito sa first. Dapat mauuna siya sa input data. Yan. So, mangyayari dito, i-highlight lang natin ang mga pangalan like that sa boys hanggang 10. Then, click copy sa taas. Lipat tayo sa input data. Place the cursor there, then click paste. So, yan. Nandyan na yung official na mga pangalan ng ating SF1. Ganun din sa girls. So, balik tayo sa SF1.
I-highlight lang natin yung pangalan ng mga girls like that hanggang sa number 15. So yan, naka-highlight na siya. Click copy, tab, copy command, balik sa input data. Nandiyan na yung cursor, click paste. So yan, yan. Oh. Automatic na naka-paste ang mga pangalan, official na mga pangalan ng ating mga enrollees sa grade 3. So, okay mga kaguro, paglipat natin sa following subject sa MTB, nandyan na, nag-appear na yung ating header board, nag-appear na rin ang ating mga pangalan. Yan. Now, mas maganda pa rin kung magdagdag pa tayo ng dalawa pang tab para sa download ng DO8 o yung ating transmitted table at saka yung DO31 para sa ating interim guidelines. Bakit? Dahil yun ang ating mga radio reference just in case may i-check tayong data doon sa ating e-class record. So, DO31, download insert natin DO31, insert picture sa ating device para may pasok natin ang DepEd Order 31 Series 2020. This one. Insert. Tapos yung isa ay yung DepEd Order 8 Transmuted Table. Insert. Pwede nyo itong gawin. Sundan nyo lang ang tutorial. Pwede rin kayo ang mag-download nyan sa inyong sariling electronic class record. Yan, ito yung DO8. Ito namang isa ang DepEd Order 31. Pwede rin natin itong ilipat yung input data malapit dito. Yung ilipat natin dito before input data para magdikit-dikit yung mga subjects. Ayan. So, kumpleto na yan. Punta na tayo sa subject na mother tongue. Dito sa mother tongue, dahil ito ay napabilang sa languages based on DepEd Order 31, so dapat mayroon siyang written work sa 40% at performance test na 60%. So, change natin ito by typing here. Change natin ang 3 into 4 para maging 40%. Sa itong performance task, i-change natin ang 5 into 60 into 6 para maging 60%. Yan. Tapos dito sa quarterly assessment, dahil wala naman talaga siyang quarterly assessment, ay talagay natin dyan 0. So 0% siya. Okay. So, dito naman, sa weighted score, type over natin ng 40. Then, dito sa kabila, sa performance task, type over tayo ng 60. Tapos, itong weighted score ng percent ay quarterly test, type over ng 0. So, yun. So, mangyayari niya ngayon. So, may label na siya. So, lahat ng mga napapabilang sa languages, Filipino ay languages. So, i-change na rin natin ito. Gagawin natin para madali. Tapat natin dito, highlight natin ang cursor, then click copy. Copy command. Lipat tayo sa Filipino. Highlight, then click paste. So, yan, 40% na. So, lahat na ng mga
napabilang sa 40%, yung araling panlipunan. So, 40% yan. So, click paste. Yung ESP, kabilang siya sa 40%. No? Click natin yan para click enter na para 40% siya. Balik tayo ulit sa mother tongue. So, labeling muna ang gagawin natin. Labeling. Balik naman tayo sa performance task. Sama na natin sa quarterly dahil 0 nga siya. Para makopy na rin natin. Copy. Punta tayo sa Filipino. Then, paste. So, ayaw nga. So, dapat isa lang. Mother tongue. Ito lang ang kakopy natin. Ito dito sa Filipino. Paste. So, change na lang natin. Ayaw magpa-copy paste. So, change natin to 60. Click. Tapos, quarterly is 0. I-delete lang natin yung figure or number 2. Then, ito, type over ulit, 4060, 40. And dito sa kabila, 60. And then, dito ay 0 na yan. Yan. So, English, ganun din. So, magiging 40 siya. Type over na lang natin para di na magano. And dito ay 60. Yun, nag-double ano. So, tanggalin natin yung 5. So, ganun lang ang gagawin mga kaguro. I-change lang natin yan. Dito 40 uli. Tapos dito ay 60. Tapos dito sa quarterly assessment ay 0. So, pwede kayo na mag-change lahat ng napabilang sa languages AP at saka ESP. Ngayon, sa mathematics naman, i-change natin ito ng 50-50. 50% dito. Ayan. So, dito sa kabila ay 50% din. I-change lang natin ang figure 4. Dito 50. Dito sa performance test ay 50. Tapos 0 siya sa periodical test. Ayun. So, yung music ay yung science, ganun din, i-change. So, pwedeng kayo na mag-change niyan. Music ay 30-70. So, dito, so, ano lang natin, plus 10 lang. Yung lumang class record, plus 10 lang yung percentages na. Ito, tapos ito magiging 70. So, parang i-divide lang yung 20% na periodical test. Distribute sa written works at saka performance task. Ganun lang ang nangyari mga kaguro. Yan. Dito 0. 0 na ito. Okay, so almost complete na tayo. Yung arts, PE, and health, pwedeng kayo na rin ang mag-change doon. So, balik tayo sa mother tongue. So, dito sa mother tongue, ito ang magiging example natin sa paglagay ng mga grades or mga scores. So, sabi ko na nga, sa iba kong mga video, nasa DepEd Calendar, DepEd Order 30 Series 2020, ang first quarter ay meron lamang siyang 8 weeks. So, 8 weeks lang ang i-fill out natin. So, bawa, nag-fill out tayo ng possible score na 10. Tig 10 per week for 8 weeks. So, yan. So, hanggang 8 weeks lang. So, mayayari niyan, 80 lang ang total niya, pero considered pa siyang 100%. Hindi yan magkakaroon ng epekto dito sa percentage niya. So, dito, ganun din. Yan. Ganun din yan. Tig 10-10. Nagkakamali tayo pag pindot ng figures. Yan.
malagpas. So, yan. So, kunyari, si pupil number 1, lagyan natin ng score siya. Yung score niya ganyan. Yan ang scoring niya. Ay, wala na. So, yan ang ganyang 40%. Dito naman sa kabila, ito. So, yan naman ang kanyang 60%. Pagdating dito, hindi pa lalabas ang initial grade. Bakit? Wala pang input dito. So, ilalagay lang natin type lang 0. Ayan, meron na siyang score dito na initial grade at meron siyang katumbas na quarterly grade sa transmuted grade na 91. Dito na lalabas na i-counter check natin dito sa DepEd Order 8 kung tama ba yung score niya. So, ang score niya ay ganito. Saan na tayo? Mother tongue, ang score niya ay 86.25 transmuted into 91. Tingnan natin yung 91. Yan, 86 po. So, pumasok sa bracket na 85.60 to 87.19. So, correct yung ECR natin. Hindi nagbago. Hindi siya naapektuhan. So, ganyan lang mga kaguro. Ganon din ang mangyayari sa following pupils at saka following subjects. At pagdating naman dito, sa summary of grades, automatically yung first pupil meron na siyang rating sa mother tongue. So kung ma-accomplish natin lahat ng mga subject, magkakaroon din ito ng mga rating. So ganun lang ang gagawin ninyo mga kaguro. Kailangan lang ay maka-download tayo ng ECR sa LIS portal. Maka-download tayo ng ECF1 sa LIS pa rin. Ay, sa DepEd portal pala yung ECR, then LIS, ECF1 sa LIS, then dapat yung DO31 for reference purposes ay naka-download, copy din tayo, then ang DepEd Order 8 na transmutation table. So, yun lang mga kaguro. I hope masusundan ninyo ito. Maraming salamat.